Sa harap naman mismo ng munisipyo, matatagpuan ang isang estatwa. Ito ang bust ni Vicente del Prado. Si Del Prado, kinikilala ng bayan ng San Jacinto bilang kanilang unsung hero. Siya si Vicente del Prado, isang taga San Jacinto, isang unsung hero ng ating bayan na dapat nating huwag kalimutan. Si Vicente del Prado ay taga San Jacinto. Siya ay isang katipunero. Nag-organisa siya ng isang rebel group under the umbrella of General Francisco Macabulos. At kasama niya ang isang katipunero din, si Quezada ng Dagupan, Juan Quezada ng Dagupan. Sila ang nag-atake at nag-liberate ng mga ilang convent sa Western Pangasinan. So kasama po dyan ang Sual, Alaminos, Anda, Bolinao, at kasama rin sila sa naging Battle of Dagupan. Nakasama ang ating Grand Old Man of Pangasinan, Daniel Maramba. Si Vicente del Prado ay naging gobernador din ng Pangasinan. Hindi lamang kalayaan ng San Jacinto, kundi ng buong Pangasinan ang kanyang pinaglaban. Si Del Prado, naging representative siya ng ating sa Malolos Convention. Siya ay nahuli sa bandang season noon at siya ay pinagpa-pledge ng allegiance sa Amerikano. Subalit, hindi siya nagbigay ng kanyang pagkilala sa mga persang Amerikano. Kanyang sinasabi sa reports, kanyang dinuraan ang flag o ang bandila ng Amerikano. At para bigyan ng leksyon, siya ay agad-agarang binaril o pinatay. Sa ipinakita nitong tapang at pagmamahal sa ating lalawigan at bayan, nananatili siyang inspirasyon sa mga Hyacinthians. Pasilip pa lamang ito sa aking ipinagmamalaking bayan. Isa man sa pinakaluma, pero hindi papahuli pagdating sa produkto, kasaysayan at iba't ibang kwento ng buhay ng mga Hyacinthians.